Magandang araw po, Doc Willie to. Marami nagtatanong sa akin kung ano daw ang sakit na depression. May dalawa pong klase ng depression. Eh. Yung una, yung nalulungkot lang yung tao. Malungkot ka, iniwang ka ng boyfriend, walang pera, tinanggal sa trabaho. Malungkot lang yon. Hindi po yun sakit na depression. Meron tayong tinatawag na sakit na depression. Ito yung major depression. Matindi, seryoso, pangmatagalan matagalan tong sakit na depression at may namamatay dito. Para malaman natin kung yung kaibigan natin talagang may sakit na depression, ipapakita ko po sa inyo ang criteria. Ito po yung criteria ng major depression. Kung makikita nyo, meron pong some siyam na sintomas. Kung meron kayo at least limang sintomas na nakalista sa atin dito, at nararanasan nyo itong mga sintomas na at least dalawang linggo, mas maganda kung lampas one month, meron na pong major depression yung pasyente. Isa-isahin natin ha, para malaman natin. Number one, depressed mood. Matindi ang pagkalungkot buong araw. Hindi lang basta sad, talagang malungkot na malungkot siya. Number two, laging pagod. Parang walang lakas kung meron kayo nito, one point na yan. So, bibilangin nyo, pag nakalima, yun ang major depression. Pangatlo, pakiramdam mo parang wala kang kwenta sa buhay, parang wala nang silbi, lagi kang guilty. Yan, number three. Number up, ito po, pang-apat. Hirap makakonsentrate. Hindi to yung ordinaring, ah, parang hindi lang ako makadesisyon. Hindi po, talagang hindi makakonsentrate parang ang bagal-bagal ng galaw ng utak. Ang tingin nila parang ang bagal. Hindi na makaaral, hindi na makatrabaho. Yan po para pumasok sa criterion ito. Number five, nagbabago yung pagtulog nila. Pwedeng yung iba hindi makatulog, yung iba naman sobra ang tulog. So, nagiging abnormal yung pagtulog nila. Next, walang gana. Wala silang interes sa buhay. Parang yung, yung dating gusto mong activities, palagay natin, mahilig ka mag-basketball, mahilig ka mag-lumabas, uh, mag Ngayon, yung dating gusto mo, ayaw mo na. So, kakaiba yon. Ito po. Uh, number eight, uh, nag-iisip ng death or pagpapakamatay. Ito po talaga yung pinakadelikado sa lahat. Yun yung binabantayan natin. Ha? So, pag may ganyang sintomas, dadalhin sa psychiatrist. And Uh, parang balisa, irritable, at mabagal ang lahat. Yan, restless lagi. At ang number nine, weight loss. Pwedeng namayat ka ng mga seven or eight pounds or tumaba ka ng seven or eight pounds. So, parang dinadaan sa pagkain yung lungkot. Ngayon, kung meron kayong kakilala na papasa sa five na sintomas dito, eh, meron siyang major depression. Kung hindi naman umabot ng na lima, kung tatlo, apat lang, so babantayan natin, baka umabot doon. Tapos, ang major depression po, isa po siyang tunay na sakit. Hindi siya isip-isip lang natin. Ang problema po sa utak ng pasyente, nagkukulang siya ng serotonin. May chemical imbalance. Actually, ang depression na mamana yan, eh. baka sa pamilya, sa magulang, kung may lahi kayo, 10% ng tao sa buong mundo may depression yung normal na tao, makikita mo, marami siyang serotonin. Ito yung happy hormones. Ayan, no? naglalabasan. Maraming happy hormones. Ang taong may depression, pakonti ng pakonti itong mga serotonin niya. Ang konti na lang lumalabas. Kaya po natin, binibigyan ng antidepressant. Ang trabaho ng mga antidepressant na gamot, inaayos niya itong mga receptor dito hindi niya gano'n pinapabalik, kaya dumadami ulit ang serotonin. Sa pag-inom ng gamot para sa depression, na-adjust niya to dumadami ang serotonin, nagiging mas masaya yung pasyente. So, paano natin gagamotin yung major depression na sinasabi natin? Ito po yung mga options natin sa major depression. Pero para sa akin, ang payo ko sa inyo, ang number one na gagawin, dadalhin natin sa psychiatrist or sa psychologist ang pasyente malaking tulong po yung gamot. Siguro in two weeks, three weeks, uh, bibilis na yung galaw ng pasyente, bibilis na yung pag-isip niya, medyo aayos na yung mood niya, hindi na siya mag-iisip ng masasama. Yan. Gano katagal iniinom ang antidepressants? Depende. May iba, anim na buwan lang, magaling na. May iba, ilang taon. Tsaka pwede naman ibaba yung dosos. Para sa akin, gamot, number one, kasi emergency yan, lalo na kung nag-iisip siya ng masama, kailangan mapigilan natin. Marami nang namamatay dahil sa major depression. So, doktor, number one. Number two, para sa akin, yung positibong kaibigan. Kung mayroong makakausap sa kanya, lagi nakabantay sa kanya, may nakaalaga. Malaking bagay ito, uh, pagmamahal ng kamag-anak, kaibigan. Tapos, kung gusto nyo pa rin dagdagan, siyempre, healthy eating, may tulong. Uh, paliligo, exercise, may tulong exercise. Uh, gumagawa sa art, yoga, uh, ito may ibang options, pwede rin naman ito. Pero para sa akin, siyempre, ang pinaka-importante yung uh, check-up ng doktor at psychotherapy. Merong style kasi mga psychiatrist, kinakausap siya, mas kaya nilang gawin. So, sana po natulungan ko kayo para maliwanagan ang depresya ng nalulungkot lang at major depression. Ngayon naman, para sa mga nalulungkot lang, simpling uh, simpleng lungkot lang na hindi naman pumapasa dito, okay lang yon. Pwede mo gawing pasayahin, manood ng comedy, di ba? Maglabas-labas, ayayain mo, kaya na yon. So, sana po nakatulong ako sa inyo at sana makahanap tayo ng tao o kaibigan na may major depression at matulungan po natin sila. Salamat po.